buhok. Kain. Hello. Oh, Irene. Sige, kain mo lang kami. Ito para sa'yo. Kain tayo. Dinner. Kain tayo, sis. Itlog. Kain. Carrots. Hi, simple. Chill forever. Hi, sis. Sa wakas nagkita na tayo. Kain, sis. Sang 7-Eleven yan. Dito sa ano po? Sa Chingdo. Kain tayo. Simple, chill forever. Thanks. Okay. Saan ka ngayon bansa, sis? Chill forever. Sa Sinchu ka pala. Yes, Chingdo. Ikaw, sis, Irene, saan ka ngayon? Dito lang ni sa Caloocan, Manila. Sabi ni simple, chill forever. Carrots. Simple, chill forever. Matagal na yun na tayo mag-princess. Matagal na pala tayo. Ngayon ka lang, parang ngayon ka lang nakabisit sa ano ko, no? Sa LS ko. Ngayon ka lang naka-timing. Yes, oo, ngayon lang. Sige, mamaya sis, dadalawan kita. Salamat sa pagdalaw. Dito sa Chingdo, sis. Buti malakas ang free wifi dito. Naka-live ako. Naki-free wifi lang ako dito sa 7-Eleven. Sa China, sis. Simple, chill forever. Sa China, sis.
kitang matagal ka na dyan sis. Oo sis, 5 years na. 5 years na ako dito. Nakatingga. Wow, rich na. Walang ka-rich-rich, walang ano. Walang ipon. Naubos sa pagkain. Kain ng kain kasi. Naki-wifi lang nga ako dito sa ano, sa 7-Eleven. Buti malakas yung wifi nila. Naka-live ako. Totoo ba yung sa amin sa China 42 to 100 maniwala ako dun sa balita na yun? Ano sis? Hindi naman makabot ng 100. Grabe naman. After 60 lang yata. Kasi yung minimum dito is 40. 40 pataas. Makaabot ang sahod mo 60 pag hindi ka nag-diop. So 100 siguro yung ano na mga teacher. Pero yung ano, hindi. Hi sis Bernitz, hinatuan. Enjoy eating. Kain tayo sis Bernitz, hinaot. Kain tayo guys. May na yung buses ko kasi tinignan ako sa mga tao. Sabi ni Bernard, sinatuan. Sarap ng pagkain mo. Ay sis, kain tayo. Kain. Saan ka dito sa Pinas? Sa ano sis? Sa Cebu. Sa Cebu ako Simbel. Ikaw taga-Caloocan ka lang talaga. Silingan ta Argao min. At taga Argao de ka? Taga Karkar ko sis oy. Karkar.
Bernets hinatuan. Matagal ka na sa abroad, ate? Yes, sis. 9 years na. Kasi sa Kuwait, 4 years and a half. Andito, 5 years. Nine years na, wala pa ng ipon kasi kain ng kain. Doon ra data sis. Magian ra ko nimo. Magian ra ko nimo sis. Ubos ng pagkain ko, yung kasama ko hindi pa dumating. Ang bisaya ka din pala sis. Unsay work mo diya? Tigkuskus sa inidoro sis. Tigkuskus sa inidoro. Mabitaw last dyan, February doon ko sa Cebu. At taga Bohol po ka sis hinatuan. Mabayan mo siya miyam. Hello, Inday Eva. Hello, sis din. Kumusta? Okay na ako, sis. Eva, kumakain na naman. Ikaw, kumusta ka dyan? Tapos na. Wala ng ulam. Kanin na lang naiwan. Salamat sa 2 thumbs up. Pasensya na guys, may na yung boses ko kasi may mga kumakain din dito. Tinitingnan ako para daw akong buwang. Napa sa work sis pa uli pataw-taw. Ay mga Bisaya ni nadiri tanan di ay. Asa karon sis? Sis Iba, asa karon na lugar? Sis. Okay. Napre ko sa Taiwan. Asa ka sa Pinas sis? Inday Eva. Kumusta kayo lahat dyan? Nakilala North Cotabato. Taga Mindanao ka pala sis. Inday Iba di pa tayo amiga. Suroy unya. Pag suroy ay mundo ha. Kompleto sis. Kompleto gid sis. Kumusta, malapit na ba kayong makakuha sa goal? Ang requirements ni Kuya Whitey?
May lagi wala pa sis, kulang pa. Malayo pa ako pero kayanin. Ha, oo nga eh. Kaya natin yan pag nagtinabangay ang mga gagmay nga YouTubers. Walang iwanan ba, di ba? Kita-kita raman sa magtinabangay. Wala pa sis, oy. Bago pa di ka sis Bernets. Buti ka pa mag 1 month na. Ako yung channel ko matagal na, 1 year na. Pero naging active ako nung ano pa, February. Tagal ng kasama ko. Tapos nung ako kumain, hindi pa dumating. Shout out sa iyo, Rona, where na yo? Tagal yung dumating. Tapos na ako kumain, Rona, hindi ka pa dumating. Saan ka na ngayon? Kung saan ka man ngayon, kung nandyan ka, dyan ka lang. Huwag ka nang pumunta dito, tapos na akong kumain. Tagal ng kasama ko. Sabi niya punta daw siya dito, tapos hindi na pumunta. Ewan ko saan ha. Kaya Rona, mamaya ako ma-watch mo tong live ko. Kailan uwi mo sa Pinas? Next year sis. Ikaw sis, kung saan ka mo ulit sa Pinas? Mag-ipon muna sis. Hirap umuwi ng Pinas, wala kay kwarta ba? Dito na ako sa Manila pala. Nasa Manila. Nasa Manila ka na pala sis. Bago ka lang. Nga sis, hirap dyan sa Pinas na wala kay trabaho ba? Mahal kayong palaliton. Kinahanglan yun makayod arong kakaon. Tigom niya sis no pait. Oo nga. Pait kay guway tigom uli. Sabi ni Simple, chair forever. Hi Bernet, suroy ka. Tapos na ako. Tapon ko na to. Basura mo tapon. At uwi na ako mga may anak ka na Islin. Sis, meron dalawa. Lalabas na nga ako. Nahiya ako doon magsalita. Tinitingnan ko sa mga tao doon para daw kung buwang nagsasalita mag-isa. Bawal. Yan. Palabas na tayo. Medyo walang tao dito. Pwede na lakas-lakas ng boses. At yung alaga ko naghintay sa akin. Hello, Lucky. Ayan, at may binili ako. At uuwi na tayo. At wala na tayong wifi. Pag naputol to, wala na akong wifi. Ang tagal! Ito na yung hinihintay ko.
Grabe, agad ako. Sige, ingat ka dyan, Sislin. Hindi ako nag-reply, nag-live ako sa YouTube. Ay, nakalive ka. Ayan oh. Ang tagal naman pa, uy. Uy, kanat, samahan mo muna ako. Grabe. Balik na naman tayo. Kasi dumating na yung bruha. Ayan oh. Mapagod. Ang tagal mo naman. Saan ka ba galing? Sinusundan ko kasi gwapo. Kaya, kunwari, Padandahan. padahan-dahan. Ibalagay ko muna yung asa ko. Anong binili mo? Dubai kasi, hindi sis sa China. Simple, chill forever. Sige, ingat. Babalik ako sa loob sis kasi dumating yung ayun, babae yung impacta na yan. Tagal kasi dumating. Balik ako sa loob. Ano bibilhin mo? Kakain ka? Anong kinain mo? Doon. Burger lang ako. Ay, sa kasama mo. Hi daw sa kasama mo. Hello. Maganda yan, taga Baguio yan. Single yan. Baka may kilala kayo yung single din. Anong Ayun. saan yung paborito niyo na burger? Wala na, burger. Ayan po, yung ano. Oh, masarap naman yan. Nagkape ka na? Anong gusto mo? Hindi, nag-inom ako ng ano. Pawis. Single yan guys. Naghanap yan ng ano, Pawis. kapartner. Baka meron kayong kilala, pakilala mo sa kanya. Hindi kayo pumunta dito ka.